Hello guys, hello mga kamamshi, hello mga kapapshi, welcome back to my YouTube channel, Teresa Bisaya, pero Bicolana. Ayan, marahay na aga sa Indogabos, mapagpalang araw. Ayan, meron tayong customer sa loob. Ano ba? Ana, patitatin ka nga. Shout out ka. Shout out po. Ano yan? O, go home ka na. Go home na. Ayan guys, yun na nga, 'di ba? Bali may i-share lang ako sa inyo. Ayan, bali dito na tayo sa ating i-share. Chan. Ayan. Bali na i-vlog ko na 'to dati. Tapos kahapon namili uli ako. Nagbakasakali lang ako kasi sabi ko baka hindi na ako pwedeng maka-avail dahil nakapag-avail na ako. Kumuha lang ako kasi ang kinuha ko lang kahapon talaga, ang pinamili lang namin kahapon is mga chichirya lang, walang iba, tsaka sesto. Tapos ito lang bukod tang ito lang, 'di ba marami akong biskwit. Kasi ang mahabol ko nga rito is yung apat na free na Choco Mocho. Ayan. Ayan, buti na lang talaga kahapon nagtanong ako dahil kung hindi ako nagtanong, hindi rin ako makakakuha ng free nito dahil nung mga nakaraan pala is wala dahil wala daw stock na Choco Mocho. Tapos ayun, pumunta yung cashier natin sa customer service, nagtanong kung meron na raw stock ng Choco Mocho. Ayan, meron na raw. Kaya ayan, kapag nag-avail kayo nito, i-remind nyo sa cashier nyo. Kasi baka hindi kayo mabigyan ng maliit na papel para ibigay nyo sa customer service. Tapos abutan kayo nito, di ba? Pwede nang pangkain, pwedeng pang benta, pwedeng pang baon. And magkano rin to? Benta ko to, ito is 10 pesos. Ah, yes. Yun lang naman guys, yun lang yung ating kunting share ngayon. Gusto ko lang share sa inyo. Ayan, malay nyo diba sa Pure Gold nyo, ganun din. Meron din ganito. Ganitong kunin nyo. Kahit anong kulay ng Choco Mocho, may praying apat nito. Diba? Kaya dito sa mga malapit sa amin, sa Pure Gold di Paro, ayan, meron. Avail na kayo kasi baka magkaubusan na naman. Dahil ang sabi, kaya nagkaubusan nung nakaraan is, yung mga aling puring daw na maramihang kumuha. Ayan, ang daming kinuha. Ako naman is pakunti-kunti lang naman yung kuha ko. Gaya nito. Tapos ngayon pala may hinihintay ako na hindi ako sure kung naka-avail nito yung ahente ko kasi nagpa-order ako nito ng 3. Ayan, bali nagpakuha ako sa ahente ko ng 3 extreme, 3 combi, at saka 3 Choco Mocho. Ayan, malalaman natin pagdating kung naka-avail. Tapos ni-remind ko talaga sa ahente ko na i-remind sa cashier yung ating makukuhang free na ganito. Sigurado tayong meron dahil kagabi lang daw, kahapon lang daw dumating. Ayan. Ha, diba? Yun lang naman guys. Yun lang yung ating kunting share. Kaya ano pa hinihintay nyo, mag-avail na kayo ng ganito. Damihan nyo na kung marami kayong budget. Sa katulad kung kunti lang naman yung budget, ayan, pwede nang ganito, diba? At least meron tayong Choco Mocho. Ayan. Ano tayo? Thumbnail.